Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on equations. In this video, ang gagawin natin is to solve equations whose both sides have unknowns or variables na tinatawag natin. So, tignan natin itong first equation. 5x plus 8 equals 7x. So, pag merong dalawang unknown on both sides, ang gagawin natin is to put them together. So lahat ng may x, for example, ay pwede natin ilagay sa right hand side or sa left hand side, tapos yung mga numbers naman ay sa kabilang side. Basta sila magkasama. So in this example, we can subtract 5x from both sides, para mawala yung 5x dito. So 5x plus 8, magma-minus 5x tayo dito. Diba? Equals 7x minus 5x. Mas madali yan kaysa yung 7x, magma-minus tayo ng 7x dito. Kasi magne-negative ka pa, tapos magma-minus ka pa ng 8 pareho. This is the easiest step, So 5x minus 5x is 0. 8 na lang yung natira. So 8 equals 2x. And para makuha natin yung value ng x, we can divide both sides by 2. This is multiplication, so dapat matanggal yung 2 by division, by the opposite operation or the inverse operation na tinatawag. So 8 divided by 2 equals 2x divided by 2, which means that x equals, makakancel yan, x equals 4. Okay? So in this case, pwede rin naman nating nasa kaliwa yung x. Dito kasi nasa kanan. So pwede natin 4x plus 1 minus 3x equals 4x plus 1 equals 3x. Four x plus 1 equals 3x. So, para matanggal yung 3x dito, mag-minus tayo ng 3x dito. Kasi gusto natin yung 3x na sa kaliwa. So, mag-minus din tayo ng 3x dito. So, mangyari, 4x minus 3x is just x plus 1 equals 3x minus 3x is 0. Ang gusto natin ay x na lang nasa kaliwa. So, ang gagawin natin is magma-minus 1 tayo. X plus 1, x plus 1 minus 1 equals 0 minus 1. Para tayo nag-minus 1. So, this is x equals, what is 0 minus 1? That's negative 1. Okay? So, this is the answer. Again, pwede nyong i-substitute if you want to check if your answer is correct. So, for example, dito, ang x natin ay 4. So, what is 5 times 4? 20. Plus 8, 28. What is 7 times 4? 28, diba? So, 28 equals 28. Tama, no? Okay, ito medyo komplikado na yung pangatlo. 6x minus 3 equals 2x plus 17. So, merong mabilis, sa una, syempre, medyo careful tayo. Pero pag habang patagal ng patagal, medyo, syempre, tuturo ko na sa inyo yung shortcut. So, una is to decide kung saan nyo gusto yung x, nasa kaliwa ba o nasa kanan. In this case, mukhang mas madali siya kaysa sa kaliwa. So, tatanggalin natin yung 2x dito. So, magiging 6x minus 3 equals 2x plus 17 minus 2x. Para matanggal yung 2x sa kanan. Since nag-minus 2x tayo dito, mag-minus 2x din tayo dito. Diba? So, what is 6x minus 2x? That's 4x, diba? So, 4x minus 3 equals, what is 2x minus 2x? That's 0. Ibig sabihin, may 17 tayo dito. Okay?
Okay na, nagtagumpay na tayo. Nandito na yung ating x sa kaliwa. Wala na tayong x sa kanan. So, tatanggalin natin lahat ng numbers dito. Ang 4x minus 3, para siya matanggal, yung minus 3. This is 4x minus 3 plus 3 equals 17. So, tatanggalin natin itong minus 3. We have to add 3. And also, we have to add 3 here. Which means that minus 3 tsaka plus 3 is just 0. So, 4x equals 20. And again, dividing both sides by 4. So, divide both sides by 4. Okay. Which means that x equals 4 divided by 4 is 1 times x. That's x. 20 divided by 4 is 5. Okay? Okay, pwede naman natin pagsabayin yan. Kanina pinag-iwalay natin. But we can actually simultaneously add or subtract or multiply or divide. So for example, ito, gagawin ko na is pagsasabayin ko na yung minus x. So negative 2x plus 19 equals x equals x plus 1. Ayaw ko na x sa kaliwa. Oh, sorry, ayaw ko na x sa kanan. So magma-minus x ako dito. Minus x. Since nag-minus x ako dito, magma-minus x din ako dito. Okay, so ayaw ko ng x sa kanan, meaning lahat ng numbers nandito. So pwede kong isabay yung 19. Paano ko tatanggalin yung 19? Dito. No? So magma-minus 19 ako. Minus 19. Minus 19. Pwede siyang sabay, no? Kung gusto nyo, pwede yung gawin to. Minus x muna, tapos simplify nyo. Saka kayo magma-minus 19. At here, pwede nang diretso, no? So, negative 2x minus x is negative 3x. This is negative 3x is equal to, what is x minus x? This is 0. Then 1 minus 19 is negative 18. Okay? And then we can divide both sides by negative 3. Negative 3x over negative 3 was negative 18 divided by negative 3. Which means that x makakancel to is equal to 6. Okay? Gusto kong gawin pa to na step by step itong letter D kasi I think this is the first time na makita nyo ito dito sa series. Gusto kong gawin na hindi sabay para makita nyo. So this is, again, the given is negative 2x plus 19 equals x plus 1. So kung gusto nyo, tanggalin muna natin itong 19 kasi gusto natin yung x na sa kaliwa, di ba? So we can just subtract 19 from both sides. Baan natin para meron tayo paglalagyan ng 19. This is equal to x plus 1, di ba? And then we subtract 19. Kasi gusto natin lahat ng numbers na sa kanan. Okay? So matitira na ako dito sa kaliwa. This is negative 2x. 19 minus 19 is 0. And then 1 minus 19 is negative 18. So x plus negative 18. Plus, ito. Tapos ito. This is negative 18. Tama? But x plus negative 18 is the same as x minus 18. Pwede ko na i-diretso. X minus 18. Ano susunod? Gusto ko yung x nasa kaliwa. So, negative 2x minus x. Ito yung nandito kanina. Is equal to x minus 18 minus x. Pwede naman. Step by step siya. So, negative 2x minus x is negative 3x. This is equal to x minus x is 0. Tapos meron kang negative 18. And again, this is also x equals 6. Katulad dito sa ating sagot. Sa baba. Okay, so sana ay maliwanag itong ating video. Gusto ko yung invite sa ating
website, zip9.com, sa ating Facebook page, facebook.com/zip9ph, at sa ating YouTube channel, youtube.com/user/zip9ph. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.